Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Good morning mga kabalen. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. At every 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Masayang aldo na po ning Kapampangan kareng kanakong sablang kabalen. Keti po labwad Pampanga o labwad Kapampangan at Manggaman. No ka rin kayo po keti yato. Karen pong kabalen tamong Kapampangan.
Happy Pampanga Day po, kabalen. At syempre, pag masusyan tayo po, ingal doon, yung kikatang labuad, Kapampangan, nalapong lub ngayon, holiday. Holiday po ngayon dito sa lalawigan ng Pampanga dahil ipinagdiriwang yung Pampanga Day. Yan. Pero syempre, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating balitaan at tuloy-tuloy tayo sa paghahatid ng mga impormasyong may paggagamitan, mapagkakatiwalaan, at syempre, makatotohanan. Yan po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs. Sa ating halos 2 milyong followers dito po sa Blue App Facebook. Yan mga kabalen, live po tayong napapanood sa ating social media pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Live din ho tayo sa YouTube channel ng CLTV 36 kung saan nyo mapapanood yung Giant Lantern Festival sa darating na December 13. Live ho yan sa ating YouTube pati sa ating Facebook. And mga kabalen, syempre napapanood din tayo nationwide sa telebisyon via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. At sa atin pong 37 cable partners dito po sa Central Luzon. Live din tayo sa Air Cable Converge Channel 71 at syempre dito po sa Kalakhang, Pampanga, Free TV Channel 36. Sige ho, bago tayo magpatuloy sa mga balita dahil kanina na panood din nyo, nag-live report si Kuyang Paulo G. Santos. Nariyan ho sila sa bayan ng Candaba, Pampanga kung saan isang prayer vigil laban sa korupsyon ang ikinasa ng mga taong simbahan. Mamaya makakausap natin si Kuyang Paulo G. Santos, makibalita tayo live sa kanya doon sa latest na kaganapan dyan ho sa anti-corruption rally na ikinasa dyan sa bayan ng Candaba, Pampanga. And kanina rin ay nakapwesto ho ang ating mga news gathering team, Kabayan Art Consuelo. Nakita ko na sa overpass na ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa. Diba? And si Azel Fernando and Rainiela Tugay, ang ating reporter, ay nagbabantay naman dito ho sa transit. Yes, mga kabalet, isa ho sa mga pinaka-exciting na pinakaabangan din ng ating mga kababayan tuwing Kapaskuhan. Maliban syempre yung ligligang parol. Ito, sasabihin ko na nga. Part siya ng mismong festival. Pero yung pagdadala ho ng mga parol, it's a common sight in the city of San Fernando tuwing December. Na makakita ho kayo ng mga truck na may bit-bit na mga malalaki, higanting parol, di ba? At dinadala yan kung saan yung lokasyon ng festival. And for this year, of course, gagawin ho yan sa may Robinson Star Mills. Kaya naman on the way na yung mga parol dyan ho sa may Robinson Star Mills. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news. Siyempre mamaya gawin din natin silipin din natin yung recap dahil napuyat tayong lahat kagabi pero isang magandang gabi kagabi, di ba? Dahil nakita ho natin ay kinoronahan itong mga bagong mutya ng Kapampangan. At si Alison Hetland po ng siyudad ng Angeles ang tinanghal na reyna ng nasabing patimpalak at siya ho yung mutya ng Kapampangan 2025. Meron din tayong balita. Isa hong bahay sa Mexico, Pampanga ang pinasok, nilooban ng mga magnanakaw. At nahuli ho sa CCTV camera, sa pool sa CCTV camera, ito hong suspect, at maya papakita natin, baka naman matuntun din. Alam ho ninyo, mga kabalen, naalala ko lang, nabasa ko tong headline natin, pagkaganito hong holiday season, talagang talamak. Kaliwat kanan ho yung mga gumagawa ng krimen, kaya rin double time yung ating PNP, di ba? Meron hong mga paalala and meron ding inilabas na yun nga, yung mga reminders. And of course, kailangan din dagdagan yung police visibility siguro, di ba? Talaga hong dahil alam nila maraming nagbabakasyon, maraming abala.
So sumasalakay ho ang mga kawatan. Hindi sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Sabi ni Kenneth Lizarondo, Maya Pabak Kabalen, don't like and share. Oh, feeling ko typo lang to, don't like and share, sabi niya. Hindi, don't like and share. New stream kasama si Justin. Hindi sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Nakatutok din sa ating programa, Kuyang Pakito Beltran. Ano ang latest? Ayan, nakikibalita si Kuyang Pakito. Ayan, kakabanggit ko lang. Ayan, tutukan natin, Kuyang Pakito. Marami tayong pag-uusapan. Lagi hong nanonood sa ating programa si Kuyang Pakito Beltran. At syempre, si Erwin Hukom, it's so good. Sabi niya, alin? Alin yung so good? Good morning. Oo, tama. It's so good, di ba? Yan. Sige mga kabalet, balitang may paggagamitan muna tayo. Sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayong araw ho ng Huwebes, December 11, 2025. At live ho ito ngayong 10:16 ng umaga. Real-time traffic monitoring mula po sa NLEX Corporation. 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Para ho sa mga kababayan nating babiyahe dahil yung holiday naman dito lamang sa Pampanga at the rest of Central Luzon syempre meron pa rin hong mga pasok ngayong araw ng December o ngayong petsa December 11 araw ho ng Huwebes. And sige, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi dito pong North Luzon Expressway para ho sa mga babiyahe. Dito muna tayo sa may pinaka-itaas, yung ating first row, leftmost box. Yan huy sa area ng Balintawak Toll Plaza. So nakikita ninyo yung mga nakatalikod na sasakyan, mga kabalen, yan huy pauwi dito sa ating rehiyon, Central Luzon, patungong Central Luzon yan, northbound rather. And wala hong masyadong pila. Ganyan din kung kayo po ay nanggagaling naman ng ating rehiyon, gitnang Luzon, patungong Metro Manila. Kung nasa area ho kayo ng Balintawak Toll Plaza, medyo okay na dyan. Pero, yan, puntahan natin. Yung gitnang box, nakikita ho ninyo yung pila ng mga sasakyan dyan sa may Valenzuela Interchange. 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Kung kayo ho'y patungo ng Metro Manila, ayan, medyo talagang asahan nyo na yung pagbabagal dyan sa may area ng Valenzuela Interchange. At kung palabas naman ho kayo ng Mindanao Avenue, mag-exit kayo ng Mindanao Toll Plaza, expected na rin yung babagal na daloy ng trapiko palabas ho ng toll booth dahil na rin may ongoing construction works dyan sa nasabing lugar. Dito tayo sa may Kawayan, Bulacan, southbound lane. Maluwag ang sitwasyon, wala masyadong problema. But pagdating naman ng Taal Bridge sa may Tambubong, dito ho pa rin sa Bulacan, makikita natin magkabilang linya, medyo makapalang volume ng mga sasakyan pero continuous traffic flow, light to moderate traffic o light traffic rather, ang may experience ho ng mga motoristang magdaraan dyan sa lugar na yan. At every 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Samantala sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga, portion ng North Luzon Expressway, maluwag na maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Paalala ho sa mga motorista ay i-check din yung sitwasyon and i-check din yung kalagayan ng inyong mga sasakyan. At syempre, lalong-lalo na ng inyong mga sarili. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Mula naman sa may syudad ng San Fernando o sa North Luzon Expressway portion ng San Fernando, silipin muna natin sitwasyon dyan ho sa may Bataan. Real-time traffic scenario sa lalawigan ho ng Bataan mula sa One Bataan Command Center.
Dito sa Bataan, maluluwag talaga yung mga kalsada, no, mga kabalen. Eh, nakita natin dito ho sa may Balanga, Bound, Layak, ay maayos naman ang daloy ng trapiko, traffic light portion ho yan. Kaya, siyempre, bigayan tayo, ano. And dito sa may area ng Coolies Crossing, ayan, may magagyang intayan lamang. Pero maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko, light traffic din. Balanga, light traffic. Abukay, light traffic. And paalala, speed limit mahigpit na ipinatutupad sa lalawigan ng Bataan. 70 ho yung mga pampublikong sasakyan. 60 lamang ang maximum para ho sa mga motorsiklo. And 50 naman yung mga naglalakihang truck at van. And ito hong mga pribadong sasakyan, pwede ho kayo hanggang 80. Shout out, happy viewing kang Joel Stephen Manalo ning Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Manganta na Justin na ulam pinakbit ang pong okoy. Wow! Kanya man na ning pakbit ang pong okoy. Terno yan, terno? What? Malamoting manyaman okoy. Asa sa dila. Ako balo no do sa Lordis. Lordis. Ay, ali orderan dala pala kabalenan Minalin. Wow. Kanyama na yan. Dakala salamat ko yung Joel Stephen Manalo sa iyong walang sawang pagsuporta. Yan. Good morning sa mga nakatutok sa ating programa. Desisyon, tama magdidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Sige ho mga kabalen, sa puntong ito, makibalita muna tayo. Ano ba yung magiging taya ng panahon? Ano yung aasahan natin sa darating? Of course, this Thursday, bukas araw ng Biyernes, and of course, sa Giant Lantern Festival. Narito po ang ulat mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, narito po ang ating weather update sa araw ng Huwebes, December 11, 2025. Kasalukuyan, maulap na kalangitan na may mga pag-ulan na naranasan sa silangang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon, dulot ng amihan at shear line. Yung shear line ay ito'y salubungan ng malamig na hangin at mainit na hangin kung saan nabubuo ang mga thunderstorm. Ang shear line ay naapektuhan itong silangang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon. Samantala, ang amihan ay naapektuhan itong malaking bahagi ng Northern Luzon. Sa mga oras ito, wala po tayong namomonitor ng bagyo o low pressure area sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong shear line at amihan ay patuloy na makakapekto sa malaking bahagi ng Northern Luzon bukas. Pero inaasahan po natin ang shear line ay kikilos patimog at aabot sa silangang bahagi ng Southern Luzon pagdating ng linggo. Dahil sa inaasahan po natin ang paglakas ng amihan. Itong amihan ay inaasahang maapektuhan itong malaking bahagi ng Luzon sa araw ng linggo. Kaya makakaranas po tayo ng malamig na panahon dito sa Metro Manila. Sa araw nito, inaasahan po natin ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorms sa malaking bahagi ng Northern Luzon, lalo-lalo na sa Cagayan Valley at Cordillera. Sa lalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila, inaasahan po natin na maganda at maliwalas ang panahon kung saan makaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Maliban sa mga isolated na mga pag-ulan dahil sa mga localized thunderstorm. Ang panamataas na antas ng temperatura may tatala sa Metro Manila ay aabot ng 30 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Asahan din ang maganda at maliwalas na panahon kung saan ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan, maliban sa mga localized thunderstorm. Sa mga kababayan po natin sa Zamboanga at sa Davao, mas mainit na panahon ang inaasahan po natin ngayong araw dahil
Ang inaasahan po natin na antas ng temperatura ay aabot ng 33 hanggang 34 degrees Celsius. Ngayon, wala po tayong gale warning. Ibig sabihin po, wala tayong inaasahang matataas ng alon sa ating mga karagatan sa buong bansa. Kaya safe namang pumalaot ng ating mga kababayan. Pero paalala, mag-ingat pa rin dahil sa mga nabubuong mga thunderstorm. Ang araw sisikat mamaya pong 6:11 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 5:28 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po, Alzardi Aurelio. Gamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matutesisyon. Maraming salamat DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito, silipin naman natin foreign exchange rate. Gaya ng binanggit ko kahapon, I'm sure marami hong nag-aantay dahil itong ganitong klaseng panahon, it's the time of the year na marami sa ating mga kababayan ang nagpapadala ng mga remittances, lalong-lalo na dito sa Central Luzon. Napakarami hong OFW dito sa ating lugar, And silipin muna natin itong foreign exchange rate at maya-maya makakasama natin si Isel Fernando. Live, nandyan siya sa may Robinson Star Mills. Pasadahan ko na lang itong ating foreign exchange rate muna. And ito po mga kabalen, nagsara po ang piso o ang palitan ng piso kontra dolyar sa 59 pesos 21 centavos nito pong araw ng Miyerkules, December 10. Habang yung ibang currency, Japanese yen is 37 centavos, pound is 78 pesos 64 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 59 centavos, Saudi Riyal is 15 pesos 76 centavos, dirham ay 16 pesos 10 centavos, yung euro 68 pesos 76 centavos, Korean won 04 centavos, at Chinese yuan 8 pesos 37 centavos. Desisyon na tama. Sige, gaya ng aking nabanggit, nasa Robinson Star Mills, Pampanga na. Ito hong mga parol na lalaban dyan sa Giant Lantern Festival sa darating kong Sabado. Makibalita tayo live mula sa ating reporter na si Isel Fernando. Isel, isang magandang umaga. Happy Pampanga Day kaya ka. Kumusta dyan sa iyong kinaroroonan? Nakamute ka, Isel. Ayan, go. Happy 454th day ay year na ng Pampanga kasama ang Justin. And ngayon, nandito po tayo sa Robinson Star Mills, City of San Fernando, Pampanga. At kung nakikita niyo sa aking likuran, nandito na yung 6 sa 10 barangay nakalahok para sa ating Giant Lantern Festival 2025. Ayan, kasama ang Justin, ipapakita ko sila. Dali lang po. Ayan po sila. Nandito po ang Barangay del Rosario. Nandito po ang Barangay del Pilar. Nandito na rin po ang barangay. Anong barangay po tayo? Balaod. Balaod po, San Juan. Balaod. Dito po kasi si Kapitan Kap. Yes po. Yes po. Ayan po. Ayan barangay San Juan po. Si Cap Dolores. Ayan po. Doon din po si Kapitan po ng Dolores. Oo, yung sabi niya magkagawad na San Juan. Yes po. Ito, nandito rin po yung barangay San Juan. At ang nasa dulo po ay yung barangay Kalulot. At nakikita po natin ngayon dito sa
ating area ay paparating na rin po ang barangay San Nicolas. Yun po, nasa dulo. And kasamang Justin Valley, 7 out of 10 barangays na po yung nandito sa ating area. Ayan. Hazel, ako ba yung naririnig mo? Ayan. Ayan po. Loud and clear, kasamang Justin. Ayan, Hazel, kumusta yung ano dyan? Kumusta yung atmosphere? Kumusta yung vibes nitong ating mga lantern makers? Kasi they are 48 hours away na lamang, dalawang Yes. araw na lamang, kulang 2 araw mula sa festival. I'm sure, nakamusta mo ba? Meron bang mga kinakabahan? Merong excited, malamang. Ano yung kanilang general spirit dyan dyan sa may Robinson Star Mills ngayon? Kasamang Justin, kasing init ng panahon ngayon ang kanilang nararamdaman dahil nga nasabi mo na ilang araw na lamang ay Giant Lantern Festival na. Nakausap natin yung kanina yung mga ibang lantern maker, lalong-lalo na yung mga kapitan ng 10 barangay na excited na raw sila. Siyempre, hindi mawawala yung kakabahan sila sa mismong competition. Hazel, ano ngayon yung mga inaasahan nating pakulo, yung mga kakaiba? And of course, every year, taon-taon, may mga pasabog talaga di ba? But this year, alam ko, nasundan mo rin yung paghahanda bilang isang Kapampangan, ito, something personal. Ikaw, nasundan mo yung preparation ng Giant Lantern at malapit na tayo bilang isang Kapampangan. Ito ba yung first time mong manood or nakanood ka na last time? Last year, kasama Justin, nasubaybayan na natin ang... Oo nga pala. Oo, pero eto yung pang-ilang beses mo na ito manonood ng Giant Lantern Festival yan. This is my second time to watch live dito sa Robinson Star Mills kasamang Justin, no? And anong pakiramdam nung kino-cover mo to? Anong pakiramdam nung eto nakikita mo na silang dumarating? Yes. Kasamang Justin, 4 na inspection ang aking sinubaybayan o sumama tayo sa 4 na beses na inspection nitong mga Giant Lanterns natin. At isa lang ang masasabi ko, nakaka-proud maging Kapampangan dahil may mga talentado tayong lantern makers na of course, aware na tayo ngayon kasamang Justin na ipapadala na rin sa ibang bansa yung mga gawa ng Fernandino Lantern Makers. Ibang klase ang Kapampangan talaga kasamang Justin, no? At hindi siya ganun kadali from wirings to lighting, talagang pulido, detalyado, no? Hindi basta-basta ginagawa yung ating mga higanteng parol kasamang Justin. Hazel, panghuli na lang, bigyan mo ng detalye itong ating mga kababayan, anong oras sa darating na Sabado, and of course, ano yung mga aabangan pa nila? Ayan, para sa ating mga kabalen, pumunta lamang dito sa Robinson Star Mills at sa December 30. Mas maganda kung maaga po tayong makakarating dito sa venue dahil first come first serve po yung mga upuan natin. Alas 5 or alas 6 ay dapat nandito na or mas early pa para nga makaupo po tayo at makakuha ng magagandang pwesto to watch our Giant Lanterns. Ibang-ibang klase po ang mga Giant Lanterns dito sa San Fernando, Pampanga. Kaya i-mark nyo na po ang inyong calendar. Huwag kakalimutan po December 30 tunghayan ang mga pasabog, pakulo at gimmick ng ating mga Fernandino Lantern Makers kasama Justin. Okay, maraming salamat Hazel Fernando sa iyong live report at mamaya makikibalita pa kami. Alam ko maraming gaganapan, most outstanding Kapampangan, inyo ring tututukan. Ingat kayo dyan at silong-silong din, inom ng maraming tubig dahil mainit nga at yung sikat ng araw. Ingat Hazel, salamat. Maraming salamat kasamang Justin. Yan ho mga kabalen, si Hazel Fernando reporting live mula ho dyan sa may Robinson Star Mills, Pampanga. Gaya ng nabanggit niya, very exciting nandyan na sa festival venue. Ito pong mga parol. Kabalen, magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Tuloy natin yung ating balitaan. Makibalita tayo kay Kuyang Paulo G. Santos kung saan tinutukan niya. Kahit holiday, diba? Yan yung mga yung lingkod sa CLTV 36.
naalala ko lang, kailan ba ang holiday? Di ba? Pag ho talaga mga nasa industriya na kayo ng pagbabalita, normal na yan. Naranasan na, expected na yan. Kaya nga tayo nandito, di ba? Habang ang lahat ay natutulog, naalala ko lang, di ba? Ito, very lang to, simple lang. Pampanga Day lang, di ba? Pero halimbawa yung mga suspension, di ba? Klase suspension, may bagyo. Habang ang lahat ay pinag-iingat, di ba? Sinabi, dyan ho kayo sa loob ng inyong mga tahanan. Itong ating mga kasamahan sa tagapagbalita, ay sila namang sumusuong sa mga pagulan. At ngayon, kahit holiday, nagpapahinga yung marami sa ating mga kabalen dito sa Pampanga. Tuloy-tuloy po kami na maghahatid sa inyo ng impormasyon. At syempre, yung mga dapat inyong malaman, hindi patalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Kasama natin si Paulo G. Santos tungkol ho sa prayer vigil na ikinasa laban sa korupsyon sa bayan ng Candaba, Pampanga. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream makalipas ang ilang mga paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kung buong komunidad nag-participate dito ho sa Stop Corruption Rally at makakasama ho natin ang dati hong Vice Mayor ng Candaba, Pampanga, Kuyang Resty Sipog. Hello po, magandang umaga po sa lahat ng tagapanood. Kuya Paulo G, CLTV at sa bayan ng Candaba at buong Pampanga. Maraming salamat po sa pag-cover nyo at ito'y magpapamulat po. Sabi nga po ni Among kanina sa tagal ng kanyang homily, kasi hindi siya nagsalita. Ang sabi niya nga, ang democracy ay of the people, by the people and for the people. Ang ibig sabihin talaga, ang demokrasya ay para sa ating mga tao. Pero alam nyo, binigyan niya po lahat ng meaning ito. Sabi niya, yung of the people, ini-stop tayong mga tao. Yung by the people, binibili na yung mga tao. Na supposed to be, dapat yung general welfare. At yung for the people na FOR, ginawang for the people. Gawing mahirap ang mga tao para umasa. Imagine mo, sa survey ngayon, 10,000 lang ang paggamot ng tao, mangutang pa. Ganun po kahirap ang maging Pilipino. Matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Ang inyong napapanood, itong live report ni Kuyang Paulo G. Santos kani-kanina lamang habang hinihintay po natin yung kanyang pag-join dito sa ating streaming, ay balikan muna natin, panoorin muna natin yung ilan sa mga naging eksena dyan sa anti-corruption rally na ikinasa ng mga mamamayan ng Candaba, Pampanga. Isang banal na misa rin ang isinagawa. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Sana ho yung mga koraptablan na, kasi mahiya naman ko, isipin mo, kurakot ka. Oo, ikaw, nakurakot. Pag tinamaan ka dito, ikaw na to, di ba? Kurakot ka, tapos magsisimba ka. Tapos,
Hindi, pwede naman. Justin, di sa neto Well, sa bagay, sabi nga naman ng isang kaibigan kong pare na nakausap ko, sino ba yung papastulin? Di ba? Yung mga naliligaw ang landas. Skip the scroll and stream. Sana naman, no? Sana hotablan sila ng dasal. Neto makibalita, makyara, matuto at Sana makuha sa dasal. magdesisyon na tama. Pero syempre, natutunan naman natin to sa Benedictine education, di ba? Laging sinasabi ho, pray and work. Pwede pag pinagdasal natin, ayusin din natin ang ating pagboto. At syempre, tandaan natin, huwag natin kalimutan, markahan ho natin yung mga politikong nasangkot dyan sa mga flood control projects. Ano? Dahil kung hindi, same. Walang magbabago. Kung hindi po natin kung hindi natin ipapalitan yung mga iluluklok sa pwesto. Balita makatotoanan. At ito mga kabalad, pakinggan muna natin panayam ni Kuya Paulo G. Santos kay dating Candaba Vice Mayor Resty Sibug na isa ho sa mga nakilahok dyan sa kilos protesta, isang vigil na ginawa dyan ho sa bayan ng Isa na Candaba. Vizcaya na nagmamakaawa pa. Sabi ko nga po, napakaganda ng ginagawa ng ating Pangulo. Saludo po kami sa inyo, lalong-lalo na kapag napasa yung sinasabi niyang priority bill. Na 4 na priority bill, unang-una po, yung anti-dynasty law. Pangalawa, yung pong ginagawa ng ICI na gagawin ng batas yan. Pangatlo, yung pong kadena na kung saan yung mga project ay mababantayan na natin pagkakaroon na ng totoong bidding. At ang pangapat ay yung pong yung isang pangapat na nakalimutan ko. Magandang loko dyan. So, yun po yung mga 4 na priority. Saludo po kami. President BBM, kayo lang po ang gagawa niyan. Kasi after the corruption, ano ang susunod? Solution. And that's the solution to stop the sabi nga, perennial corruption. Yun po yung 4 na yun ang magkakaroon ng parang stop sa lahat ng mga corruption. Lahat po, salamat ka kayo. Nakopa mo Opo, po. opo, Ayan, narinig ko opo. ninyo mga kaibigan. Si former Vice Mayor Resty Sibog na siya pong aktibo dito ho sa ginagawa ho nitong komunidad na andito ho tayo sa mismong downtown ng Candaba, Pampanga at nandito ho sa mga malalaking tarpaulin na atin po nakikita. Ayan, stop corruption. At ito naman hong rally, peaceful ho ito mga kaibigan dahil bukod pa ho dito ho sa mga kagawad ng Philippine National Police, nakapwesto din ho mga kaibigan itong Philippine Coast Guard na sila man pong nagmamando ng trapiko. At ito mga kaibigan, yung ingay talagang dinig na dinig. Ito hong kanilang panawagan. Nandito na ho tayo sa San Andres Apostol Parish. Dito ho sa Candaba, Pampanga, na ang inyong nakikitang matandang simbahan, isa ho ito sa landmark ng Pampanga. At dito ho sa harapan ng simbahan, meron hong entablado ho ditong iponosisyon. Alamin ho natin kung ano ho yung kanilang programa, kung sino-sino ho yung mga speaker ho nila. Pero basahin ho natin yung mga nasa tarpaulin, mga kaibigan. Dapat may pagbabago sa sistema. Maging responsableng mamamayan. Magmasid, makialam, makilahok. Alisin ang pork barrel. At dito rin ho, subukan nating lapitan ito hong kanilang pare. Kung pahintulutan nyo ako, CLTV live tayo. Paano ho na-organize ho ito? Paulo G. Pumala sa CLTV 36 News. Ay, kapag-organize dito yung parish priest. Opo. Siya yung may concept nito. Okay. Okay po. Sige po. Maraming po salamat. Maging responsableng mamamayan. Yan ho, mga kaibigan. Ang mga tarpaulin, nabitbit ho nito pong mga kabataan.
Habang iniikot ho, mga kaibigan, ito hong kanilang Che, amo paya. Makanano ko po isabi-sabing magkabe kayo ni pong rally ngayon eh. Pinuuna kami ng kaya kaming kaiking bisitas para niyabi kami kaning parada ngayon niyan po ng kangamong para niyabi kami mo pamanlakad day di. Pila pong tao kanda ba? Makanano po yung kapag kakasakit nyo po, na pong atin pong mata sa helpo kaya kayo. Sanay na kami kasi basta banwa-banwa sanay na kami nitidinan nalbog kaya mo mas mababaw naman kaya kami naman maalala masyado. Okay mo naman. May lalabas naman king balang banwa ngayon. May lalabas naman king dieta mo. Kaya po laban nyo po kayong korupsyon na manuan nyo ngayon. Talagay po, tumutta po na ating pong managot, karene pong matutukal. Oy, sabi na po rin presidente, makanya ni nga manuan at tinamakulong bayo pa Pasko ngayon eh. Kaya ito yung paniwalang ko kang presidente na ito nga pakulong bayo Pasko ngayon. Nano po lang kayo, Achi? Ay, Marisa, Ma'am Marisa. Ulaon. Lakal po salamat kayo, Achi Thank you, Marisa. Ayan, mga kaibigan. Patabayaan ho ninyo ang aming pang mga follow-up report dito sa ating pong pagbabantay sa kilos protesta, mga kaibigan, dito sa bayan ng Candaba, Pampanga. O nalugod ng Diyos at ipa, pepakilala mo, kingaw sa nulang ingat, king kapayapaan. Ito makibalita, makyala, matutuan, magdesisyon na tama. Yan ho, kabala ng live report ni Kuyang Paulo G. Santos kanina. Ano? At inaantay lang natin siya. Nag-gather lang sila sa mga oras na ito. May mga kausap lang siya. Patuloy na nag-i-interview. At antabayanan na lang natin yung latest. But yun po yung pinaka-gist nitong naging pagkilos na isinagawa ho dyan sa may bayan ng Candaba, Pampanga. At narinig naman natin yung ating mga kababayan. Talagang marami sa kanila yung nag-aabang na ng pagbabago at inaantay yung sinabi ng Pangulo na bago magpasko ay mas marami na ang mga sangkot sa flood control project na makukulong. In fact, sinabi ng kakatamong kabalenya na Secretary Vince Dizon anyang tinago niya king metong komperensya kini po king Angeles City penimunana ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makyala. Agpang po kang Sec Vince kanita, talagang bayo mayari, bayo mapupusim banwa, mas dakal na rin masupol. Tapos, kita Sara Diskaya, gagagayo. Skip the scroll and stream at the 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makyala, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen para sa iba pang mga balita dito ho sa may bayan naman ng Mexico, Pampanga. Pakalaman niya pong masalese po, takakilala yan. Bista man makatakapya lupa. Oho mga kabalen, sa pulho sa CCTV camera ang panloloob sa isang bahay dyan ho sa may Berkeley Residences sa barangay Masamat, Mexico, Pampanga. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makyala, matuto at magdesisyon tama, matudesisyon ang tama. Nangyari ho yung insidente nitong December 4, alas 10 ng umaga at ipinadala ho ng biktima ng concerned citizen dito sa ating istasyon. Ito hong nasabing CCTV footage. Kita ho sa footage yung mukha ng suspect na nakatakip
ng itim na panyo at ang motorsiklo na kanya hong ginamit. At tinatayang nasa 40,000 pesos ang halaga ng mga personal items na tinangay ng salarin mula ho sa bahay na kanyang biniktima. Hinihikayat po ang lahat na kung sino man ang may impormasyon dito ho sa suspect ay makipag-ugnayan sa Mexico PNP. Ito ho yung plate number nung sasakyan. Ito yung plaka, mga kabalen. Ayan, nakikita natin. 5. 5. Ito si Kuya Justin talaga, dyslexic. Anong 5? Balitang may pagagamitan. Skip the scrolling stream. Ulit. 150R. 150ORYZ. Diba? Tama? 150RYZ. Yan, ang plaka niya. O ba to? Pasensya na ho kayo, hindi ako masyadong sa paron. Pero alamin natin. 150RYZ. Tama? 150RYZ. Yan. Yan ho yung plate number. Baka lang inyong mamataan ay mangyari lamang makipagtulungan, ipagbigay alam ho yan dito ho sa PNP. Ito ho yung footage, panoorin natin. Yan. Kinanti ka niyan. Marap ka yan. Yan. Yan ho, kabalen ang detalye, ang latest kaugnay nitong isang bahay po sa Mexico, Pampanga na pinasok ng magnanakaw. At kung kayo ho, ulitin ko lamang, kung kayo ay merong impormasyon, baka namumukhaan ninyo o yung namamataan. Yung mata, di ba, baka pamilyar o may resemblance, pwede ho kayong makipagtulungan dyan sa may PNP ng Mexico. At sa oras na ito, makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos. Ayan, galing lang sila dyan sa bayan ho ng Candaba, Pampanga. Gaya ng binanggit ko kanina, ay kanila hong tinutukan itong isinagawang prayer vigil ng parokya. At magbabalita, Kuyang Paulo G., isang magandang umaga. Tapos na ba ang rally? Yeah, Kuyang Justin, isang payapang rally, Stop Corruption Rally at prayer vigil. Sinimulan nito ng misa kaninang alas 8 ng umaga. Kuyang Justin, at nakitang-kita natin, napakarami ng participants at lahat dito dito sa 7 barangay pa lang. At ang binabanggit ni Among Francis Dizon, umpisa pa lang ito. Sa kanyang homily, Kuyang Justin, punong-puno ng simboliko itong kanyang mga binigkas na salita. Una sa lahat, yun daw mga nagkasala sa flood control hindi makakatanggap o yung conciliation, yung pagpapatawad ng Panginoon, just ang Panginoon, Kuya Justin, makatwiran siya. Kaya doon sa mga tinatamaan nitong kanilang mga panawagan laban sa korupsyon, kailangang lumabas at kung may nalalaman, magsalita. Yan ang kanyang naging panawagan dito sa mga naging participants ditong rally, Kuya Justin. At isa sa kanyang mga binabanggit dito sa paglabas ng mga tao, yung commitment na wag na lang basta magsabi na tanggap nila yung kanilang sitwasyon. Kasi natanong natin si Amot Francis, 8 months pa lang siya dito sa kanyang parokya, Kuya Justin. Tinanong natin siya kung paano tinatanggap ng kanyang mga parishioner yung issue ng mataas na baha sa Candaba. At ang binabanggit sa kanyang naging konsultasyon sa mga nakalipas na panahon, Kuya Justin, talagang isa sa itinadasal ng mga taga-Candaba kung papaano humupa kahit papaano ng mabilis itong baha na nararanasan nila taon-taon, Kuya Justin. So, itong kanilang pagtakda ng panahon na itinaon ngayong Pampanga Day dahil holiday, Kuya Justin, mahalagang
lumabas yung mga nasa kanilang tahanan at eto't magsalita daw dahil hindi pingi yung mga mamamayan ng Candaba sa issue ng korupsyon, lalong-lalo na sa infrastruktura, Kuya Justin. Paulo G, banggit mo kanina, natanong mo yung isa dun sa mga dumalo, di ba? Yung sanay sa baha. Kasi lagi natin sinasabi, pag sanay sila sa baha, yung mga Candaba, gusto nila yung baha. Pero magkaiba kasi yung sanay sa baha sa sanay sa korupsyon. Hindi ba, Paulo G? Ay, tumpa ka dyan. Nakuha mo, Kuya Justin. At isa nga sa pinakamaselan na usapin yung usapin na merong nai-involve na local. No? At papaano din nila tinatanggap na yung mga impormasyon na naibabalita sa national at ang kanilang mga binabanggit, Kuya Justin, minsan mararamdaman natin na may hesitation na magsalita. No? Dahil totoong kapag malapit na malapit yung issue sa kanila, sensitibo ito dahil sa usapin ng lokal na politika. Pero ang napansin ko, Kuya Justin, yung paglabas ng mga tao ngayon dito sa Candaba, iba ang kahulugan nito. Ano? Lalong-lalo na dito sa pamumuno ni Among Francis D. Dahil ang para sa kanya, Kuya Justin, dapat laging na isasama sa homily, sa sermon ng pare, kung ano yung nakikitang mali sa mismong komunidad palaang. So, doon naman tayo nakasaksi na talagang yung lumabas dito, determinado sila na tapusin yung rally. So ang rough estimate, nasa higit 1,000, Kuya Justin. Pero ang pansin ko, hindi lang yung mga senior citizen, hindi lang yung mga nakatatanda ang lumabas, pati yung mga kabataan at gayon na rin yung academe, Kuya Justin. Kasi meron ako nakita doon, teacher, at pang mga nakakasama natin na dito sa magandang advokasya ng usapin ng anti-corruption, Kuya Justin. Paulo G, panghuli na lamang, ito bang anti-corruption rally na ikinasa sa Candaba masusundan at may plano ba yung parokya na makipagtulungan din sa iba pang mga parokya sa diocese upang mas mapalawak yung pagkilos? Yes, Kuya Justin, ang binabanggit ni Among Francis Dizon, umpisa pa lang daw ito at magiging seryoso sila na lahat ng sektor ma-touch nila, Kuya Justin. At dito sa kanyang pahayag, dito sa kanilang entablado kanina, gawin nating makabuluhan yung ating ginagawa at maunawaan ng higit, lalo na yung mga kabataan na bukas makalawa silang mamimili ng leader, Kuya Justin. Ang kanilang simbolikong pagtali ng puting ribbon naman sa bahagi ng simbahan, Kuya Justin, nakita natin bago yun itinali, sinamahan ng dasal. So maigiraw, Kuya Justin, na yung mga kabataan talagang mulat dito sa ipinaglalaban ng bayan ngayon, lalong-lalo na umuusad itong investigasyon dyan sa kontrobersyal na korupsyon sa infrastructure at malapit na malapit sa kanila ang issue, Kuya Justin. Itong flood control na totoong dapat nagsisilbi pero sa mga nakalipas na panahon, so sa mahabang panahon, hindi nararamdaman ng mga taga-Candaba. Okay, maraming salamat, Paulo G. Santos. Mag-iingat kayo ni paring Johnny at salamat sa inyong pagsuong dyan sa Candaba kahit holiday. Gaya ng nabanggit ko, walang holiday sa atin. Ingat kayo, Paulo G. At ingat, paring Johnny. Salamat. Yan ho, mga kabalen, ng ulat ni Kuyang Paulo G. Santos. Dyan ho sa bayan ng Candaba, Pampanga. Gaya ng nabanggit kanina ay ito'y inisyatiba ho ng simbahan na pinangunahan ni Among Francis Dizon. At sinabi niya, tama naman di ba? Ito totoo to. Bilang bago tayo magtapos. Noong ako'y nasa kolehiyo sa UST, alam niyo naman, sa Catholic school ho kasi, sa UST, kada semestre meron kaming theology class, meron kaming theology subject. Pero paborito ko doon yung libertarian theology. Di ba? Ang ibig sabihin, yung paborito ko doon yung mga social teachings of the church. Na dapat yung mga aral ng simbahan ay isinasabuhay at gaya ng binanggit kanina ni Paulo G, kinote niya si
Father Francis Dizon sa kanyang homily, na yung mga homily dapat tinatalakay yung mga issue sa komunidad. Di ba? Dahil ito ho yun yung ating ginagalawang lipunan. At ika nga, sabi doon sa subject ko noon, libertarian theology. Ang goal ng ating faith, of course, yung personal salvation, pero isa rin sa goal, likhain yung anong tawag dito? Parang paradise, malaparaisong mundo, di ba? So, kung kaya namang gawin dito, palayain yung mga naghihirap, di ba? At yan ho'y, syempre, nasasaad naman sa turo ng Biblia. Bago tayo maging mas malalim pa, naalala ko lang yung subject ko Muli po, alas 11 na ng umaga, kahit holiday, nag-enjoy si Kuya Justin, nag-overtime na tayo. Maraming salamat sa lahat po ng mga nakibalita dito sa ating programa. Tutukan ninyo mamaya hapon, alas 5. Yung Most Outstanding Kapampangan Awards. Live na live ho ninyong mapapanood yan dito sa CLTV 36. Muli po para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon para po sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.